Sinahe, si Angelo Nahe po. Ake ko pong solo-solo man lang po siya. Siya po ang beneficiary ng wheelchair. So, hindi siya nakaagi, hindi man siya nakasawod. Kasi hindi po siya nagkakaon ng solid food. Ano lang, dugo lang talaga, gata. Sa alagain po siya talaga sa buong buhay niya. Wala kaming kakayahan makabili ng wheelchair. Dahil ang asawa ko po, nagpatangdan siya na sa trabaho. Kung anong magpailamon, magpabunot ng nguyong, magkalot ng deposito ng urig. So kung ano man bagang itangdan sa niya, yan lang trabaho niya. Kaya tapos po talaga kami. Ano po yung masasabi po ninyo sa Ako Bicol Party? Sobrang pasasalamat ko. Salamat talaga sa tulong ninyo. Marami kayong natutulungan. Alam ko naman yan talaga noon pa man. Yung Ako Bicol Party List na to talagang tumutulong sa mga mahirap. Nag-request po ako kay Kong Garbin po na makahagad po kay wheelchair. So, taos puso po ako nagpapasalamat sa makaskaso niyang pag-respond sa kuya and makaskaso niya po na pag-provide po sa kuya pag hindi hagad na pong wheelchair sa iya. Sa totoo lang po, hindi pong wheelchair po is madakulang natabang po. If ever po may mamamatigrari si Papa, madali na lang po para sa muya ang pagluluwas po kay Papa para po makasakay kay tricycle. So ako lang po minsan, solong ake, bibihiraman po ako sa muya pag-uli. Nawalat lang po sa arong si Mama. So si Mama po, senior naman din. So mapagalong po sa part niya na paanong pagluluwas kay Papa kung dahil may magtatarabang. So hindi pong wheelchair po is madakulaong pong tabang po kay Papa talaga. Pangulang sa pagpapa-hospital niya, tsaka sa daily routine niya rin po sa arong na pwede siya makaluwas-luwas, makabalad-balad na po. Pangunya, hindi nalakaw po niya sa arong, higihingil talaga siya.